So what's up guys, it's me JMRS ko again, ang inyong gwapong vlogger. So karon guys, nasa ko short video nga i-upload ka rin. I just want to share lang kung saan nga magka-kwarta ta or sa Tagalog paano tayo magkapera gamit cellphone. So karon guys, naghanap akong nangutana o how ko no kay gapost ko sa akong social media sa Facebook, and then ang akong game mo is ano ra siya, ako siyang itog andre sa channel, but before para ninyo mabalaan kung unsa ba dyan siya nga tricks nga akong itugan ninyo para makakwarta mo gamit ang inyong cellphone, parehog lang kog tap sa atong subscribe button sa akong YouTube channel da mawang GDE Nibay, or stands for GMRD is Go Nibay. So ako din na. And then you can search po sa Facebook, sa page na ako sa Facebook GDE Nibay, and then dito sa YouTube pa-subscribe ko. So karon ako nang isulti ninyo kung unsa ba jud ang the best nga buhatan para magkakwarta mo. So this time ana ra siya kadali. Punta ra mo sa may settings sa iyong cellphone. Then naay ito sa erase data. Then pagka erase data, so ma-delete na tanan bag-o na yung cellphone, baga bisag daan mabag-o na siya. Then para makakwarta mo, ibaligya. Easy. Kalain na po ang panahon guys, o awa. Mao di ay. Muding siya sa lain na po. Nakatuon iyahang panahon.